Hey guys, this is Nicolette Star and welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang paggamit ng graphite pencil set na in-order ko sa Shopee for just 484 pesos. For the link sa shop nila, ilalagay ko sa baba yung link guys para pwede ring doon na lang kayo umorder if you want. Pag-usapan natin yung ganda ng H&B set. Mas maganda siya pag ginamit into some rough papers kasi mas ma-emphasize yung texture ng ating pencil. Kung nagtataka kayo kung para saan yung pahabang box sa baba, yan is para may pakita ko sa inyo yung kaibahan ng mga pencils according to their number. So, I divided it into 10 small boxes. So, I started scribbling dito sa second box. Dahil yung first box natin is yung plain white. So, yung ginamit ko dito is yung HB. Yung HB guys, yung kinalabasan niya is parang pencil lang. Same lang sila kahit idiin mo siya, same lang sila ng normal pencil. Sa pangatlong box naman, ginamit natin yung B, which is even more darker than HB. Madalas ko itong ginagamit for outline sketches pag nagsisketch ako ng kahit ano. Dito naman, yung 2B na yung ginamit natin, which is even more darker than the plain B. And then, this is 3B. Ito naman yung 4B. And then, 5B. This is 6B. Tsaka 8B yung ginamit natin dito. And lastly, ito yung graphite pencil, which is soft. So, here are some of the pencils I used. They just look the same, but they have different functions. Set aside muna natin to, and let us start. Lagyan natin ng line and circle, which is, ito yung gagawin nating ball. So, ito try natin yung pencils sa paggawa ng ball. And by the way guys, this is a blending tool for sketching. If it turns whole black nang dahil sa pagsa-sketch, isa-scratch lang natin siya dito para maging malinis ulit. Yung shadow ng ball dito, sa left side natin siya ilalagay. Una kong ginamit dito is yung HB. Try natin gamitin from light to dark. At saka tingnan natin kung ano yung kinalabasan niya. Ayan, nakikita na natin nagda-darka na siya kung saan natin inulit-ulit. No need to worry kasi paulit-ulit lang naman yung process guys until makuha nyo na yung satisfied result. Sinunod ko na dito yung 4B kasi mas dark na siya compared sa una nating ginamit. And then, ayan, blend lang ulit. For the shadow part naman ng ball, ginamit ko dito is yung HB ulit. And to darken naman, ginamit ko dito yung graphite pencil. Super ganda niya gamitin guys, at saka napakagaan lang sa kamay. At super ganda pa ng texture niya. Para naman sa ating background, ito ulit yung ginamit ko. Ginawa kong light lang yung nasa left part, tsaka dinark ko na yung nasa right side. So, ganito yung kinalabasan niya pag hindi natin siya ginamitan ng blending tool. At ganito naman yung kinalabasan niya pag ginamitan na natin siya ng blending tool. You can blend it naman as you like or not. Dito naman sa kabilang part guys, gagawa ulit tayo ng ball. Pero iisang pencil lang yung gagamitin natin,
which is yung 8B. So, yung 8B guys is super dark niya. Tsaka napakaganda rin niyang gamitin. So, itatry natin gamitin yung 8B guys. Tsaka yung blending tool lang. And eraser of course. Titingnan natin yung kalalabasan niya. Ayan, blend lang ng blend. Tsaka erase ulit yung sa ibabaw na part, tsaka yung sa baba. By the way guys, yung shadow natin dito is gagawin natin siyang sa right side naman. Ayan, darken ulit. Tsaka blend naman. Paulit-ulit lang yung process guys until makuha mo yung satisfaction kung saan satisfied ka na sa nagawa mo. Start na natin yung shadow. Ayan, yung HB ulit kasi light lang siya. Ginawa natin medyo dark yung dito na part kasi mas maganda siya tingnan. Mas nakikita mo talaga yung shadow, parang totoo siya tingnan. Blend ko lang siya para smooth. And then ayun, dinarken ko siya gamit yung 8B ulit. Tsaka in-erase ko yung some part. And tada! That's it guys! Thank you so much for watching and hope you like it. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, just click the subscribe button below and click the notification bell para maging updated kayo sa aking mga next videos.